Taas sahod ng mga minimum wage earner. Panawagan ngayong Labor Day. Narito ang report. April 2019 pa nang huling magpatupad ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board ng taas sahod sa mga minimum wage earners sa Region 1. Ngayong enhanced community quarantine at kasabay ng Labor Day, hiling na mga manggagawa na dagdagan ang kanilang sahod. Hindi pa rin daw sapat ang kinikita ng mga manggagawa dahil na rin sa taas ng presyo ng mga bilihin. Panawagan din nila ang karagdagang benepisyo. Itaas naman para tumas naman ang kita ng mga empleyado. Matagal nga na lockdown tayo o walang pera ang mga tao. Ayon sa Department of Labor and Employment, may nakatakdang public consultation kaugnay ng wage hike pero sinuspindi muna ito. Posible itong pag-usapan sa oras na malif ang ECQ. Mayroon ng usapan ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board at saka ang Department of Labor and Employment na magkakaroon sila ng supposedly a public forum for yung etong increase. Ngayong Labor Day, kinikilalang dedikasyon at sakripisyo ng mga manggagawa sa bansa pero dapat din daw pakinggan ang mga hinaing nila. Kasama si Romer Sampaga at Wilson C. Russell Simorio. Balitang Amyanan.